It's your boy. Hello Cebu, Kumusta, Pilipinas? ug labaw sa tanan. Hello World. Di ana ang first interactive YouTube channel sa Cebu, ang Issue Boy TV. Kumusta Roy M? Okay ra, busy study. Mao di ano, kay bawo ko ngano, kay wa pa man human ang semester. Mao siguro na busy pa ka sa study. Ikaw tuod, asa ka rong maabot ng summer? Karon maabot ang summer. So far Roy, wala pa jud ko yung mga plans. Unsa asa di ko karon maabot ang summer. Pero ako tan-aw ganahan ko moadto sa mga resorts para magpahayahay sa akong mga gibati. Ug labaw na mas nindot na siya ug na ang mga girls, di ba? Aw, ug mauho na, mas mayo pag imot lang susihon ug asa sila karong umaabot na summer. Aw ubi to no. Sige, ako sa sihon. Hot and so hot in here, so hot and oh. Want a little bit of, get a little bit of. I was like, good gracious, ass bodacious, flirtatious, trying to show patience. I'm waiting for the right time to shoot my steam, you know, waiting for the right time to blast the beat. And I'm leaving, please believe in. Ano init man? Buo jud ko ngano init na. Ay mao di ay. Hapit na ding summer. Hello, Mika. Okay ra mo tapos lingkod. Paano to kay init mo kay nagbuwa mo sa summer kanang unsay mga plano na karong summer? Wala, muli sa amo. Muli sa inyo sa probinsya. Asa na inyo kada? Taga Bohol na kada. Pareho taga probinsya sa taga Leyte. So, ikaw what how about you kanang sa mga plano this summer? Swimming. Swimming? Nakapabugnaw niya paniwan. Asa na lugar ka mag-swimming? Either muli ko sa amo, Dumaguete or diri Abiliana. So, ini anang bakasyon na hotspot na grand destination na let's say islands, mga resorts, Bora. So, kung ato mo Bora this summer. Di mo mag-summer class? Dili? Kung rin mo na year na yun? Year, so dili lang mo summer class. How about status party? Ano? Kasi mga, di mo mag-party na? Dili mag-hilig mag-party. So sila ang type na mga girls na dili hilig mag-party. So mawali sa probinsya this summer. O ganito, pahayahay. So salamat kayo sa kuan mo. Last pangutanaw, what do you think about Issue Boy TV? The one na in-interview ninyo karon. Okay, rate lang Issue Boy TV. What can you say about Issue Boy TV? The first ever interactive YouTube channel in Cebu. Rate from 1 to 10? Comments or rate. You can rate 1 the highest, 10 the lowest. Awesome. Awesome. So sige, salamat kayo. Si name. Nick. Nice to meet you and Cara. Nice to meet you, Cara. Sana nga taglain mga girls kasi mga plano nila about this summer. So, puyunggi ko. Yeah, two-step with me, one. Then comes the 2 to the 3 to the 4. Everybody drunk out on the dance floor. Baby girl ass jiggle like she want more. Like she a groupie and I ain't even no tour. Baby cause she heard that Kasi plano ninyo karong summer? Oh, sneaker lang yung sa box. Kasi plano ninyo karong summer? Karang say, mabuhay mga spot na destination or say party, Summer class. class. So, mag-ispilang mo sa besides summer, how's the summer class?
summer job. Besides, ano na nila? I might go back to my family. Qatar? Yes. Muli siya Qatar, so bawal pa lang outside the Philippines. Wow! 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 Woo! So, sabay na, ito na about summer vacation. Ano? What do you think about Ishuboy TV? Ishuboy TV, the first ever interactive YouTube channel in Cebu. Bringing what kind of life outside closer to the viewers. That's our... It's a good start, no? Malay. You're having this sa Cebu. We're Cebuanos. We're proud about Thanks, Kaya, and can you promote your stand? Would like to promote stands for nationalism and democracy. With me, Hara, Rain, and Briggs for councilor, and our standard bearers, Mrs. Villarino, as our president, and Vice Ms. Jensen. And don't forget, on March 11, 2011, it will be the election day. It's automated, so don't forget. It's going to be at the libraries or labs. Yeah, so don't forget, go straight, go stand, stand straight. Thank you. Thank you. Okay ko, kaya po ko yung laim sa ko. Kasi kayuhan ka ng summer, let's go. I'm looking at an angel, and believe me when I say she got that whole place glow. She got that whole place glow. She got. Kanang, kasi paano mo karang summer, kanang, kasi paano mo karang summer, makasyon mo. So actually, graduating na me. Then since graduating na me, after graduation, then among priority ka rin pa pangitag trabaho. Mangitag is like trabaho kay graduating sila. So, Ano priority? any other plans besides anang manarbaho or anang mga vacation or something, parang party, wala? So ano dito, kung mahal na may meron na may chance. Diba, summer naman dito pa doon, di ba? Doon to may anak sa Bohol. Bohol nila spot karong summer. So muna lahat karong summer. What's hot this summer is Bohol. So what can you say about our channel, Ishuboy TV? So, any comments about pag-approach mo ron? Huwag kayo ako dating friendly, niya ka nang magaon sa face ba? Diba ito, ayos kayo. Ishuboy TV mo na siyang first interactive YouTube channel sa Cebu. So, at least naapin ka na featured ka sa Ishuboy TV. So, sa rin yung name? Eunice, and Ishuboy na. Kita na paguglayan mga girls sa punta nun sa plano nila karong summer, so atas la dolon. Okay lang, ma-interview mo? Yes. Okay lang? Sige. Lagi pumunta na about kung maabot na summer ba? Kasi mga plans niyo this summer, kasi mga plano karon about party ba or mga magbakasyon ba, summer vacation or summer class. Isa man, wala mo kung mag-share niyo. Sa ako, mag-summer class ko sa BC. Bio. Ano mag-summer mo ganun kaya sa? Di ba good kaya para next June kay kuan na ba? Pwedita na ba? Pwedita na. So how about you, Miss? It's either moto kong bual or mag-summer class ko. Moto kag bual. So ninyo na siyang bual. Yeah. Tubig. Kasi mas something about bual. Nindot siya for relaxing and for ma-distress ka. So besides kanang mga summer class or ato sa bual, mag-beach, kasi lain ninyo plano sa summer din. Kasi mga lindot dito sa summer, so isa nyo paabot sa summer bitaw lindot dito sa summer. Walay klase. So ginahan yun nga walay klase. So mga itong mga pangutangan, salamat kayo. Huwag namin last usa ka question kanang kasi masultin ninyo about sa Ishuboy TV, nag-interview ko karon. Sa mas mga ma-feature na mo ba? Among project. Para na po, it's good and
haron pa ko nakuha na naman na interview. Kamo first jud na kamo. Na mo good sa niya. Kaya ba ako magamit siya ninyo. How about you? Okay lang. If it's your project, then yeah, nindot siya para ko nag-interview mo. At least naka-interact with other people. Salamat kayo. Kung sa di mga name gani? Lady o si Nikki. Salamat kayo. And my loneliness left me. I used to think I was tied to a heartache. That was the heartbreak, but now that I've... Uy, Shuboy. Nya, kumusta man tong imo ang pagsusi nimo sa mga girls nga what hots this summer labuhaton? Ako nakita, kapoy kasi pangita mag-istorya ko nila pero Ano man? pero ako nakita nila kasagaran nga manguli jud probinsya. Na nang uban pod kay mag-beach ug ang uban pod kasagaran gid nila mag-summer class murag medyo bisag summer unta mas gipili gapon nila na mag-summer class. Siguro murag ang mga girls karon less na kayong ilang paggunahon sa mga vacation. Mas more on studies o sa ila pag usa nila pag-asenso. Ilang ginuhon na karon murag mi matured, a little bit matured. A little bit matured gyud sila kay kabantay ko lang kay mga batan-on ta, di ba mga batan-on ta mga lasky nahilig maglaag-laag or mag-unwind, maglingaw-lingaw, mag-chill kay gikan sa klase pero karon bisag gikan sa klase mag-skill ka mo sila mas maampunay maayo di ba mas sakto na mga naning pero ang uban po kay manguli kay gipangmingaw na sila sa probinsya kay tungod ka busy na diri Cebu so may nang napos like time makauling probinsya. Pero dapat uban nga interview nimo nga matutag Mall Bual. Oo nga na. Boracay so mga nindot na mga beaches so naagiringan ang mga girls day karon umabot na summer so nagunhuna na ko roy og muadto ba ko anong mga lugar. Ikaw naman. Ikaw kung makunhuna kang muadto ka, uban na lang nimo pod. Pwede ra pod. Tiksanay lang gud pero kino na ato tag mga beach no kanang magpahayakay sa ta dito ba no? Sa mga papadistress, matbasa sa kababay gingon pa-distress daw so. Sakto. So, busa kamo. Usa may inyong plano? Ikaw, Shuboy. Para na ko no, what's hot this summer? Matong hot this summer. Mag-summer class, mag-summer job. Maglabaw sa tanan mga to sa mga beaches. So, ako dai si Issue Boy Francis. Og si ako kauban na si Roy M. Og kini siya ang first interactive YouTube channel sa Cebu, ang Issue Boy TV. Bueno.